Guys, welcome back again to my YouTube channel. Ayan, ang tagal ko hindi nakapag-vlog. Siguro mga 1 month. Tapos, umuulan, birthday ko, nakakatamad, ganyan. So, hindi ako nakapag-vlog talaga. Even content sa TikTok, hindi rin ako masyadong nakapag-content sa TikTok. Pero, ayan, importante, sa bawat upload ko, meron na dumarating, mga nagko-comment, nagla-like, yan. Importante, nandun pa rin yung mga naghihintay ng mga video ko. Kaya di rin ako tumitigil, kahit sumasayaw lang ako, ganun. Tapos, after a week, i-delete ko din, ganun. Kasi hindi yun yung mga contents ni Kuya, syempre. But anyways, ayan, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to me. Welcome back to me. Yan, tagal ko nung nakapag-vlog, grabe talaga. Bali, nandito tayo ngayon. Tinatawag ko kayong lahat. Ayan. Ngayong araw, mag-unbox na naman tayo ng package from Panda Slimes PH. Yes. Lagi na lang tayo may package sa Panda Slimes PH. Pero hindi lang slimes ngayon ang laman ng package natin. Dahil ang Panda Slimes PH ay may mga fidget toys na, may mga pop-it na sila. Ayan. Kung gusto nyong bumisita sa kanilang Shopee store, yan, just check out the description of this video. Yan, yung description sa baba ng video, may link doon. I-click nyo lang para mapunta kayo sa Shopee app nyo, papunta doon sa Panda Slimes PH store. Ayan. Bali, yan. Anong pang hinihintay natin? Ayan. Let's go! Ito yung package ko. Ayan. Medyo malaki siya kasi may surprise dito. May surprise. Ayan. Sana all may surprise. Sana all may package. Sana all sponsor. Ayan. Pero syempre, ayan. Thank you Ate Cathy and Kuya Ian. Ayan. Syempre, pasalamatan din natin yung mga helper natin sa Panda Slimes PH na nagtsatsaga talaga ma-pack lahat ng orders natin sa kanila. Ayan. Para ma-deliver ng mas maaga sa atin yung mga orders natin. Thank you. Ayan. Ano po ba? Ayan, mag-unbox na tayo. Ito dilim. Dumilim ako. Ayan. Dumilim ako dahil sa package. Huwag kayong umalis agad. Mamaya mo siya shoutout si Kuya ng mga nagko-comment sa YouTube channel ko tsaka sa mga TikTok videos ko. Tatabi ko nga siya. Dumidilim yung pagmumukha. Pero sana mabuksan ko to bago matapos yung araw. Wala na yung natin. Ebidensya. Grabe yung layer. 4. Tapos ito pa. 5. Kaya kayo, pag nag-order kayo, huwag kayong tipong hindi nyo kiniklaim ganun tapos mare-return sa seller. Kawawa si seller, yung mga ginastos niya, mga tape, mga bubble wrap, ganyan. Ginastos din nila. So, sana maging mabait din tayong buyer. Dahil na kung mababait naman din yung seller natin talaga. Bubble wrap na naman, yan. Kasi syempre baka maipit yung mga glues natin, yung mga slime activator kasi liquid sila, ganun. Kaya maraming bubble wrap. At mukhang may pipindutin ako. May mga pipindutin ako. Sabi ko muna, yan ang ganda ng sikat na araw. Pumunta talaga dito. Oh. What is that?
Mga slime containers. Ayan. Minecraft inspired slime kit. Ayan. Next itong excited din ako dito. Ayan, What is that? glow in the dark siya na slime kit. Ayan. Pag ginawa yung slime natin, susubukan nating patayin yung ilaw. Ayan. Kung iilaw nga talaga. Nasa 99 to, kung di ako nagkakamali. Ayan. Alam ko complete slime kit din to, pero mas mura siya with box, around 60 pesos. Ayan. Ang cute na, may mga ano siya. May mga parang puso na pan-design. Tapos may mga foams pa siya. Ayan. Next. Kinukuha na ako ng na araw. Ayan, meron pa pala akong isang Minecraft. Ayan, kulay red naman siya. Red ba to? Hindi ako nagkamera, red. Tapos yung isa, blue. Red and blue. Meron pang ibang kulay doon sa store. Tignan nyo na lang. Next itong Roblox. Cute. Roblox inspired slime kit. Yan, nasa 55 pesos din to kung di ako nagkakamali. Yan. Ito green siya. Green. Meron pang ibang kulay. Meron pa ako dito isa. Kulay pink. Next, pampa-fluffy ng slime. Yan. Yung shaving foam natin. Nasa 85 pesos lang to. May mga free pa akong mga foams. Yan. Yep. Tapos ito, naka-curious ako kung paano to. Para siyang panggawa ng, sabi dun sa nakita ko, panggawa siya ng artificial na snow. So, ang inisip ko agad, malamig kaya siya. Pag nagawa na siya. Kasi, just add water daw. Nasa slime store din to ng Panda Slimes PH. Meron akong dalawa. And yung pinakahihintay din natin, yan. Pinakahihintay natin, sobrang liwanag kasi. Yan. Wow! Ang ganda! Meron pa ako dito. Yan, sobrang dami na binigay nila. Yan, tatlo pa. Yan. Hindi nakapaghintay. Pinap agad eh. Yan, pwede siyang lagay sa bag natin. Ganyan, mga ano pa ba? Basta usually bag, yan. Parang keychain. Hindi pala. Keychain talaga siya. Yan. Ano ang tatlo? And syempre, grabe. Thank you Ate Cathy. Thank you Kuya Ian. Isang malaking fidget toy. Pili ko talaga bata ako. Immature. Grabe talaga, grabe. Maingit na naman yun yung kapatid ko. Ingit na naman yun siya. Sigurado pupunta yun dito, uuwi yun dito sa amin para makipindot dito sa malaki kong fidget toy. 2 hours later. Kasi meron siya, maliit lang. Ganito ata yung kanya. Hindi ako nagkakamali. Ginawang unan. Ang ganda, sobrang ganda ng fidget toys nila. Kasi may binili akong fidget toy para dun sa kapatid ko nung wala pang fidget toy yung Panda Slimes PH.
May binili ako pero hindi sila ganito kaganda. At mukhang iba din yung texture niya. Tapos, ang kinis din nung fidget toys nila. Ang ganda. Pero ito, ngayon ko lang ito nakita. Ito, alam ko may ganito yung kapatid ko. Kaso hindi ganito yung texture niya. Hindi ganito yung itsura ng ano. Mas maganda to. Maingit na naman yung kapatid ko. Yung maliit. Bebenta ko to sa kanya. Bebenta ko to sa kanya. Charot. Hindi, meron naman siya. Meron siya. Binili ko siya. Parang sulit naman kahit ginupit ko yung ano, yung bubble wrap yan. Kasi ang daming extra bubble wrap. Yan, para hindi siguro ano, masira yung mga slime activators at saka ano yung mga glues natin. Thank you din po sa bubble wrap. Baka nga gawin ko ng unan yung mga bubble wrap ko dun sa ano, sa kwarto. Yan, wala na. Yan, ito pa pala. Yan, yung mga bubble wraps ko. Thank you po. Kasama talaga to. Yan, baka magtinda na rin ng bubble wrap ang Panda Slime Spirit. Ayan, sobrang dami. Sobra. The best. Sana, sana mas lumago yung fidget toys din ng Panda Slimes PH para talagang galing. Kasi last time, nasa 16 or 17,000 yung followers nila sa Shopee. Pero ngayon nasa... Yan, kasi deserve nila yung ganong followers. Ayan, mas marami pa sana. Maingit kayo. Yeah, lalagay ko sa description yung link ng mga fidget toys din ng Panda Slime Speed. Pabili na kayo. Magpakabait na kayo kay mama at papa para bilhin nila kayo ng mga fidget toys from Panda Slime Speed. Yeah. Lately nung halos matapos na yung klase, wala na ako halos nakakasama mga bata, mga pumapasyal, ganun. Eh, yung mga candies ko dun sa kwarto, ang dami pa, yung mga gamis ko, andun pa, ganun. Tapos ngayon ito, ayan, yung mga fidget toys ako, ayan, sigurado isasama na natin to sa mga bagong giveaways natin. Ayan, thank you Panda Slimes PH, to the whole team, man. And deserve nyo yung maraming blessings at mga orders. And every sale, every day. And thank you. Sobra ko ding swerte na and though hindi ako official pero nandun na. I'm their ambassador. And one of their ambassador kahit walang contract. And I'm always at your back. And I'm always here to support Panda Slimes PH and always thank you Panda Slimes PH na hindi kayo nagsasawa sa akin. Napadala na ako ng mga napakagandang products nyo, sobra. Parang laging first package ko sa inyo. Yung bawat bukas ko ng package sa inyo, parang first time ko, ganun, kasi sobrang gaganda ng mga package, yung mga items. Na inisip ko pala, ang dami kong content niyan sa TikTok, ang dami kong papakita, matutuwa yung mga followers ko niyan. So, ayan. Hindi ko na lang sasabihin ko, ano pa ba? Ayan, mag-shoutout niyan tayo. Ayan. Okay, shoutout muna tayo dun sa mga
nag-comment sa aking latest video nung sumayaw ako ng tutu. Actually, delete ko din to eh. Pero anyways, thank you for commenting. Gatchanier, ayan. Kay Vince, baka Vince to. Kisha May, shoutout. Kay Kai, shoutout. Kay Angela Garcia, shoutout. And kay Jesus is my Savior, ayan. Amen. Kay Richie Pizarro Corton. Richie Pizarro Corton. Richie Pizarro Corton. Shout out. Kay Arabella. Ayan. Thank you for coupling. Kay Mackenzie's. Ayan. Kay Marisa Abelia Reyes. Shout out. Thank you for commenting. Ayan. Para naman sa mga nag-comment dito sa nirepost ko na crayons. Candy crayons. Shout out kay Hi Anime, kay MJ Defensa Challenge, kay Jade Melagrito, shout out kay JZS following, shout out kay Shane 712178, Ashra Bagain, shout out kay Ann, shout out kay Roblox Girl. Yan, Roblox Girl. Meron tayong dito. Roblox inspired slime kit. Yan. Mga mahilig sa paglaro ng Roblox. Marami akong friends na mahilig maglaro ng Roblox tsaka ng Minecraft. Yan. Shoutout kay Lilia Mora o Lily Amora. Danario. Yan. Shoutout kay Karen Genaro 567, shoutout kay RL Jor PH, shoutout kay Prinsesa, ay tama ba? Prinsesa, shoutout kay Prinsesa, shoutout kay Shans7, shoutout kay Alma Saraino, shoutout kay Princess, shoutout kay Maring Chloe, shoutout kay Aliyah De Los Santos 2, shoutout kay Remando Simon. Hindi ko alam Simon o Simon. Shoutout kay Angela Tambogon. Shoutout din kay Sha. Thank you sa pag-comment. Meron pa, syempre meron pa. Dahil matagal akong din nakapag shoutout yan. Marami tayong videos na titignan yung comments. And thank you ulit kay Richie Pizarro Corton, kay Jeric Rueda, kay Zian Gopings, KR, ano yan, pizza, may pizza siyang emoji, kay Nympha Banayo Magsam, shoutout din kay Sheena Reyes, shoutout din kay Kizzy De Castro, shoutout kay Virginita Di Santos. Uy, gumalaw pa. Ayun, di na siya gumalaw. Reset. Ay! Gusto ko na talaga to laptop. Parang siya lang. Charot. Hindi pa siya sumuko. Wala, ayaw na talaga. Nakakainis. Gusto shoutout ako eh. Hindi ka makasama. Yan. Wala kasi akong isang extra phone. Sobra. Gusto kong magka-extra na phone para alam mo yun, yan, parang ganyan, may natitignan ako sa phone, ganyan, kung may gusto akong pakita o something. Yan, gumalaw na siya. Yan naman. Yan, shoutout kay Gushon, user. Shoutout kay Shoshana. Shoutout kay Heidi Lagman Torno. Shoutout kay Alice Canonigo Tagla. Shoutout kay Lance Gabrielan. Kay Christian.
Christian KM24, kay Yasu, kay Rodel Cañete Dels, Elena Castaneda, kay 1.0M, kay Dwayne, kay Gabriel, kay Len Perez, kay Princess No, kay Etho Keima, yan, ang dami kong shoutout mo. Kay Sian, yan, Hilary Sapon, kay Pizza, kay Jan Rafael Flores, kay Cuting, shoutout din kay Darlene Shian, ano daw? Shoutout din kay Lila Zatin, kay Len Perez, kay Lucas Andrew Ranin, The Two Bears, Myrene Dizon Garcia, kay Shairen May. Ayun. Thank you. Ang dami na. 53 din. 53. Ayan. So anyways, and thank you for staying up to this moment. Ayan. So feeling ko ang haba-haba ng video. Kasi nga, tagal ko hindi nakapag-vlog. And thank you kung nag-stay ka pa din hanggang ngayon. Yan. Don't forget to leave a like and share this video. Ayan. And kung di pa ka nakasubscribe, syempre dapat mag-subscribe ka na at click mo yung bell button para lagi kang updated sa mga videos ni Kuya. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Thank you, Pandas Limes PH. And see you next time. Next vlog, next TikTok. Ayan. Bye-bye!